Ito manong mo. Mo ni Ito lugar papagawa namin. Dali ra kay ni. Ano sa tingin mo? Sakto Ayos. na ba itong hollow blocks na to? Sa Hollow Block. Murag gamay ra na kuwang ra. Kulang pa yan? Kay plano na ko sa imong balay, buhatan na og imbudo ang babaw. Magaling ka ba talagang kumawa manong? Siyempre, buhatan imbudo para sa laan sa grasya. Para daghang grasya mo sud sa inyong balay. Kining gidakuna ko sa panpan ninyo god. Bana-bana na kung balay matukod na ko ani. Mga unom ka dupa ang gitason. Upat ka dupa ang gilapdon. Habugon 5 ka dupa. Bakit wala ka bang metro? O sa metro ka na metrosan? Oo. Di ba Dili yun? na uso karon eh. Ang gamit karon dupa-dupa, im-im, mata-mata ba? Bago na ngayon? Bago na style mga karaan na gamit ng metrosan. Ana karon mata-mata na. Magaling ka talaga. Wala nang metro-metro. Pangutanon mo akong dili. Ako daghan kong experience. Ako arkitek. Kanang SM Ayala, Oo. ako'y arkitek ana engineer. Katabang kong trabaho gana sa Malacañang Palace. Eksperto ko sa mga buhat sa balay. Kini bana-bana sa imong bana, ingon ng bana nga 5 ka adlaw. 3 adlaw human na ni barog na ni. Basta isang linggo, matapos, kasi minamadali ito ng asawa ko, pauwi na siya. Bisag 2 ka adlaw kaya ra ko humanon ni balaya. Asan yung mga gamit mo, manong? Unsay gamit? Gamit sa construction. Di na kailangan magdagla gamit. Kamoy nagkuha na ako. Kamoy mag-andam gamit. Namoy mga gamit niya. Pala, bara, metrosan, martilyo, gabas. Ayos ka rin, manong, no? Ikaw yung gagawa. Dapat, ikaw yung may mga gamit niyan. Ikaw yung may mga bit-bit niyan. Hindi yung may-ari, yung magpapagawa, yung... Di ba gusto ka dali mahuman ng balay? Oo. Kamoy pag-andam gamit. Dadaan na rin kay magsugod ko rong adlaw. Oo, saglit meron ako dun sa bahay. Kukunin ko, manong. Dali Ayos ka rin, no? Ikaw yung magtatrabaho. Ay, Gamit siyempre namin yung kamoy gusto mahuman yung balay eh. Pwede mo ko nilayasan ako ni. Di ko ni idayon. Ayos din to, ha? Iba din to, ha? Oh, diyan ka lang, ha? Kukunin ko, ha? Pagdali, Baka umalis ka. Sabay. Naglikin sa tayo. Busit na trabahador na to. Ako pa talaga pinakuha ng mga gamit. Dapat dala-dala niya to. Ay, naku, kundi lang talaga minamadali yung bahay na yan. O, manong, ito na yung mga gamit. Mayo kay gidaan mo tanan. Alis na ako, manong, ha? Ako na bahala dyan. Asa ba ka? Pupunta na sa bahay. Balik sa. Buanga. Wa ko helper ba? Ma'am, ani lang ba? Wa ko helper. Ako panday mason ko. Di ko kabaw mo kaut mo trabaho anang trabaho sa helper. Pwede ikaw lay helper sa anak ko, ma'am. Di ko na trabaho ang pagkaut eh. Panday mason ra ko. Isang linggo lang ito tatapusin, eh. Di ba gusto ka maudali mo man yung balay? Oo. Ay, ka sa helper na ko. Ano ba gagawin dyan? Bigsa mo na. Tauti na dapat tagod anak kana para sa wala haligi. Di na ko trabaho pagkaut ko kay panday mason ra ko. Di dapat ari atras ko te atras. Ya, Oh, tauti na kay para haligi. Wa ko helper god. Ika sa helper ha. Paspasin na para dali mo human yung balay. Ang bangag ha, dako ang bangag. Oh, ito manong faktor ba to? Naug sa di mo kakabaw mo kaut noon. Pag human na dato upat ka bangag kauti. Saglit lang, manong. Naman. Ako yung may-ari nito. Ako yung nagpapagawa. Tapos ako yung utusan mo magpala-pala dyan. Ikaw, anong ginagawa mo? Magtabako-tabako lang? Ako yung magpapasahod sa'yo? Ay, ma'am. Panday mason ko. Dili ko helper, di ko kumao mo trabaho na. Gusto makadali mo human yung balay, ikay kaut, ikay helper. Buwisit ka!